second set together with Administrator Edgardo Zaragoza ng NTA. Sir, ito maugong pa rin ngayon ang itong House Bill 5727, itong sin tax bill. So for you, ano ba talaga itong sin tax bill? Yeah, actually, yung House Bill na yan ay nagsasaad ng mas malaking tax, no? Excise tax sa sigarilyo. Actually, nung una, ginawang unitary yan, single, no? Kasi ngayon, 4 tiers tayo, no? 4 na levels. Nung unang version yan, ginawang isang unitary, isa na lang, isang tax rate na lang, gagawing 30 pesos, no? Per pack, no? So, ngayon, nagkaroon ng pagbabago, ginawang 2 tiers. Yung lower category, ang magiging tax would be 22. Yung approved is 12 pesos. Tapos 28, no? 28. Yung sa mas mataas na klase ng sigarilyo. Tapos sa susunod na taon, magiging 22, tsaka magiging 30 pesos. Kaya lang, ang increase masyadong mataas, no? 272, yung pinakababa ngayon, no? 272, maging 12 pesos. That's almost about 300% yata, 400%, no? Tapos pag naging 22, almost 700% yung increase, no? Okay. Kaya medyo matindi as compared sa alcohol, no? So, ang pag-aaral dyan, posibleng may tama yung demand, so posibleng bababa yung consumption. Yun ang parang medyo posibleng maapektuhan yung ating industriya. Kaya lang, siyempre, ang bill kasi na ito, hindi lang tinatawag na revenue bill, no? Kundi health bill also. Okay, paano masabing health bill niya? Dahil kasi ang point nila is kung mas mataas yung tax, mas magiging tataas ng gusto ang presyo ng sigarilyo, baka hindi na bibili. Lalo-lalo na yung mga sa lower strata, no? Kasi imagine yung sigarilyo ngayon na 10 pesos o 15 pesos, magiging 40, baka hindi na kaya, no? They cannot afford. So, sa atin naman, while we recognize na there is a potential impact dun sa demand ng sigarilyo. Pero when we look at in terms of yung impact niya sa production natin ng tabako, sa mga magsasaka natin, sa tingin ko walang masyado, no? Dahil ang tabako natin, karamihan ay na-export natin. So, hindi apektado. Tapos, kung sakasakali man, magkakaroon ng problema ang exports natin, malaki pang volume ang ating ini-import. No? So, pwede na rin magkaroon ng substitution. So, Pero bakit ang maraming farmers ang nag-o-oppose dito sa bill na ito eh? well, siyempre, ang parang di ba rin maalis na siyempre they are also asked to make yung moves na gano'n dahil it may really impact, no, on the industry, no. Ako talaga sila ba? Medyo pero I try to explain to them also about this bill na hindi naman namin inaasahan na talagang magkakaproblema dito sa industriya natin because yung ating quality na kasi ng tabako ay na-reach na natin na parang nasa international standards na, no? Na kayang ibenta sa exports. And in fact, malay mo baka mas mataas pa because kung purely export yung tobacco, normally ang export tobacco ay higher than what is used locally. So meron namang provision yung bill na ito
na kung sakasakaling maapektuhan yung farmers, merong certain percentage na may lalatang na may bibigay para pang tulong sa mga farmers. That's from the NTA fund? No, from this out of this bill. Pero whether it will be administered or through NTA, wala pa. Ngayon, sinasabi namin on our side, kung pwede, kahit na wag ng pantulong for alternative crops, no, ibang klase crops. Kung pwede, idagdag nyo na lang dun sa pondo natin para ibibigay natin ng direkta sa mga farmers para ma-maintain yung quality at madagdagan pa, ma-improve pa yung ating quality para mas competitive yung ating produkto. So, I would believe na with that kind of a scenario, with an improved quality of tobacco, wala pong problema na maapektuhan yung farmers. Pero bakit ganoon? Marami nagsasabi, anti-poor daw itong bill na to. Anong reaction mo sa statement na yan? Well, in a sense, parang ganoon because nga hindi nga ang gusto nga ng mga proponents, hopefully, no? Hindi na nga sana ma-afford ng mga mahirap yung paninigarilyo. Dahil nga from 10 to 15 pesos ngayon na presyo ay magiging 20. Dahil kasi, base dun sa study kasi ng Department of Health, mas marami kasing mga mahihirap, maraming nasa lower sector, ang talagang maraming tinatamaan ng sakit, no? Na related to smoking. So, siyempre, nandito yung pinakamalaki. Kaya kung pwede sana, gusto nila, pwede ba wag na manigarilyo mga ito? In effect, gano'n. Kaya ako minsan, yun ang pinagtatalunan. Dahil actually, hindi pwede sa batas na revenue bill at saka health bill at the same time. No? Pero siyempre, hindi mo na rin masisisi. So I don't know what will the Senate do, no? Pero pumasa na sa House. Pero paano mo rin ba consider nga sa di ba, health tapos economy? Paano ito magiging maganda sa ekonomiya? Dahil tataas nga yung percentage ng taxes, ganun ba yun? Hindi, tataas yung kita. Tataas yung makukuha na pondo from the cigarette at saka liquor. Yung excise tax, no? Sa liquor, ganun na rin. So, it will, there will be more money that will improve yung economy natin that will be used for other services. Mas madadagdagan ang pondo ng national government. Patas din. Patas din. So masaya rin. Well, okay din. Pwede rin sana. Kaso nga lang, sana nga mapagtunan natin ng pansin pa ito na mabalance talaga natin. Yeah, kaya yun ang inano natin. Kaya lang sa amin, from our point of view dito sa National Tobacco Administration, kung sakasakali man magkaroon ng impact sa farmers, then we see to it na mabigyan naman ng todong suporta yung mga magsasaka para hindi tayo talaga matatamaan. Sir, kung ikaw magbibigyan ng pagkakataon na kausapin ng mga tobacco farmers para ma-explain sa kanila maigi at makonvince sila na itong sin tax is good, kumbaga a beneficial to them, anong klase explanation ang gagawin mo sa kanila? Yeah, actually, sinasabi ko naman sa kanila na hindi kayo matatamaan kako. Dahil kasi, ang sa akin nga, yung volume ng kanilang production ay sigurado pa rin kaya pong bilhin. In fact, dahil nga sa continuous na improvement ng ating quality, nakikiusap nga sa akin yung mga cigarette manufacturers na tutulong kami sa pagpapalago pa ng matatamnan, no? Kung pwedeng ma-expand pa yung production. Okay? So, as far as yung demand is concerned, wala pong problema sa tabako. Plus at the same time, ginagawa na rin namin ngayon yung mga anticipatory moves na kung sakasakali talagang may matatama, siyempre hindi ko papayagan na magkakaroon ng importations. So sa akin, I don't see any hindi ko talaga makikita na magkakaroon ng problema. Because we will see to it na talagang yung production, lahat ng gusto magtanim ng tabako, lahat ng existing farmers ng tabako ay maproprotektahan. And in fact, this year medyo kulang yung production natin.
Kasi nga medyo yun na ang dahil kulang doon sa tulog kaya hindi konti lang ang nagtanim ng tobacco. Ay, hindi. Lumalaki po. Kaya lang kung mas mababa yung because of the weather. Kaya bumaba po yung production, no? Kaya sana maganda rin nating i-request siguro lahat ng mga local government units na yung probinsya, congressional, tsaka municipal na kung pwede, medyo dagdagan naman yung pondo na binibigay na direkta sa mga magsasaka para naman they will also benefit out of this RA 717. Actually sa ganito sir, pag kami umiikot sa mga farms, lalo na sa tobacco area, is parating hinaing ng mga farmers, even though sabi nga natin may binibigay tayong tulong, may pondo, may mga ano. Pero bakit ganun pa rin? Ang daing pa rin nila is hirap Actually, tapos napakababa. sa akin lang, kung tinitingnan ko, medyo konti talaga tulong nang gagaling sa local government. Dapat sa laki ng pondo na dumadating, we wish na they could provide more. Oo, sana. Tsaka actually naman, kung yung mga magsasaka naman, ay talagang ang land dun sa dapat nilang gagamitin para sa pagtatanim na lang. Wala akong problema. Kikita sila, may matitira. Ang malaking problema kung minsan kasi, lalo na, siyempre, nakautang sila sa cowboy. Masyadong malaki na utang nila. So, multiple pa silang umuutang. Dahil, siyempre, kung lalo na, yun lang ang hanap buhay na pwede nilang iutang. Di nakakautang sila sa 2-3 cowboy. Talagang mahirapan talaga silang makapagbayad because they borrow more than what they can absorb. At saka tingnan mo, ang average lot size natin is only 0.6 hectares. Imagine, 0.6 hectares, no? So, posible ang net income mo dyan would be about 40 to 50,000, no? And that is for 5-6 months, no? So, on a monthly basis, that's about almost 6,000-7,000. No? Kaya kung may pamilya ka, talagang mahirapan ka. Kung inutang mo pa sa cowboy, yenari ka na sa interest, yenari ka sa cost of inputs, yenari ka pa dun sa kilusan, wala talaga mahirapan ka talaga. Sige, dyan muna sir. Pahinga muna tayo. Diyan po, more pag-usapan pa rin natin tungkol kay Administrator sa pagbabalik ko yan sa final set dito po sa Let's Talk.